Here's my to-do list every weekend as someone who lives alone. First ay ang mag-grocery at palengke. Usually, bumibili ako ng stock na good for 1 week or more. Kasi wala rin naman akong ibang aasahan kundi sarili ko lang. So, mini-make sure ko na kompleto na yung kailangan ko para tipid sa oras at energy. Ayoko na yung pabalik-balik sa grocery, guys. Aminin nyo, kayo din. Pero syempre, mini-make sure ko rin na yung mga prutas at gulay na binibili ko ay kaya kong i-consume para hindi masayang at mabulok. Tip din, guys, para tumagal yung mga gulay, ibalot nyo siya sa paper. Promise, effective to. May nag-comment lang nito sa dati kong video at trinay ko. Totoo nga, kaya shoutout sa'yo. Sobrang helpful. Second ay ang paglalaba. Hindi ko talaga siya kayang isingit during weekdays dahil may work ako and honestly, it takes a lot of time and energy kaya every weekend, laundry day talaga. Third ay vacuuming my bed. Deserve natin ng malinis at peaceful na pahinga after a long week. Kaya I always clean my bed gamit ang Perry Smith Beaten Pro. Grabe, may 19,000 PA suction power na siya. May UVC light pa that kills 99.7% of germs and bacteria. Plus triple HEPA filtration system. Kaya kahit alikabok, buhok o balahibo ng mga pusa, kayang-kaya niyang linisin. Super worth it and highly recommended lalo na ngayon habang nakasale pa. May free shipping and 1-year warranty din. Ayun lang. Hope this reminds you to do your weekend resets too. Follow for more solo living and cleaning tips. Bye!